Hello. Hello po, mga friends, kamems, mga kaplantitas, kaplantitos. Ngayon po, ang i-feature po natin ay hindi bugimbilya, kundi itong tag dito, bigonya. Napakadami palang varieties ang bigonya. Ito yung bigonya na tinatawag nilang angel wings bigonya. Yung ibang bigonya ko, hindi ko alam kung ano ang pangalan. Tulad nito, bigonya din po ito. So, hinang ko po siya at gustong-gusto pala ng mga bigonya ang nakahang. Kaso, bakit ganito bali na yung ibang dahon? Siguro dahil sa hangin nung nakarang bagyo. Sabi nila tumutubo daw itong dahon niya, pero hindi ko po sure. Ayan o. Ito yung aking bigonya na hanging. So, gusto ko lang i-share sa inyo, mga kaplantitos, kaplantitas, yung aking natuklasan na pag-aalaga ng mga bigonya. Ayan, ito po yung isa kong klaseng bigonya. Ayan. So, doon po sa aking bagong tuklas na pag-aalaga ng bigonya. Ayaw pala niya ng mahirap pala dumami o kumapal yung ating bigonya kapag kaganitong maluwag ang kanyang pat pinaglalagyan. Kasi daw, kapag kamaluwag ang pat ng ating bigonya, tapos maliit pa lang yung ating halaman, more water ang na-absorb ng kanyang lupa. At ayaw na ayaw ng bigonya yung maraming tubig. Yung kumbaga laging basa yung kanyang kasi mabubulok po siya. O, kaya ang ayon dun sa aking pagsaliksik ay dapat 2 inches lang daw. Yan. 2 inches ang pagitan ng puno doon sa halaman ay sa pat. So kung makikita nyo itong akin, hindi lang 2 inches, 4, 5. So napakaano, kaya pala sabi ko, bakit ito ang tagal-tagal niyang dumami? Tagal-tagal dumami ng kanyang dahon. Yun pala ang dahilan, kaya papalitan ko ulit ng mas maliit na paso itong aking bigonya na ito. Tapos, sabi pa doon, kapag may nakikita daw tayong mga dahon niya na medyo matured na siya, tulad nito, matured na, tatanggalin natin, no? Babawasan natin para yung nutrients o vitamins ng ating halaman hindi na makikihati ito. Kasi usually ito daw talagang matatanggal naman na ito, magdra-dry. Kaya instead na pupunta pa dito yung iba, di diretso na siya doon. So, magpo-focus na ngayon yung nutrients dito sa puno. Ganun pala yun. Kaya, I need to remove na this leaves kasi magbabawas. Pero, mamaya ako nabawasan, tatanggalin kapag itra-transplant ko na siya. Yan. So, ito naman. Ito noon, guys, mga friends, malaki ito. Ang laki nito, ganyan kalaki. Kaso ang nangyari, dahil nga sa kagustuhan kong makaparami kasi madaming nagsasabi na bibili sila, putol ako ng putol, putol ng putol, hanggang sa ito nang nangyari. Ito yung huli kong pinutol, pero buhay naman na, oh. Yan. Mabilis lang po siyang mabuhay. Yan, oh. Buhay na po siya. Kaya meron na po itong ugat. So kung bubunutin po natin ito, meron na po yung ugat. Teka, kukuha ako ng kutsilyo. So, ayan. So, ito, try nating bungkalin. Ayan. Ayan, oh. Ito, pinutol-putol ko lang ito. So, ayan, ayan na siya. So, kung makikita nyo, meron na po siyang ugat. Ayan, so, para makikita natin, sasaw natin sa
lupa. So, i-replant ko po lahat to, mga ka-plantitas, ka-plantitos. I-replant po natin. Ayan, no? Yan. Oh, ito. Ayan, o. Oh. Meron na siyang tubo. So, gagawin natin dito ay itatanim natin sa isang, ayan o, oh, dami niyang ugat. Yan. Tinusok-tusok ko lang ito, mga kanems. Kaya ito, ito na yung kanyang main. Oo. So, i-revive po natin. Ano to? I-revive po natin yung kanyang pinaka-main na puno. Para po hindi yan, hindi lahat ay mabubulok. So ito pwede pa to. Pwede pa to. Tatanim ko ulit. Ito talagang wala na. Yan. So ang gagawin natin is kapalitan natin ng lupa ito. So yung lupa dadagdagan ko ng ano, dadagdagan ko siya ng organic soil. So ito yung mixture ng ating soil, organic soil at saka garden soil, pinaghalo ko po siya. So dito po natin itatanim yung ating mga bigonya. Lilipat ko po sa mas maliliit na paso yung nandun sa malaki. Tapos, ito naman mga to, lalagay natin dyan. So, yan na. Ang kamems, yung ating angel wings na bigonya. Yan. Alam nyo ba na ang dahon din pala ng mga bigonya ay pwedeng pang sigang o pang halo sa pinangat, sabi nga, sa mga paksiw. Pang balot, ibalot mo to yung maliliit na isda, ibalot mo tong ano niya. Kasi maasim pala to, tinikman ko yung kanyang leaves. Hanggang maasim, pwede siyang pang sinigang. Okay, so ngayon, lilipat din natin ito sa mas maliit. So, ayan na. Ayan na po siya. O, diba, mas maganda siyang tignan kapag ka mas maliit yung kanyang paso. Yan, okay. So, meron pa akong isa dito. Ito. Lilipat ko rin siya sa mas maliit na paso. Para mas okay yung paglaki. Ayan mga kamems. So, meron po tayong, buti na lang meron po akong nabiling ano, white na paso. Ang bigonya, usually, ay madali po siyang buhayin. Madali po siyang alagaan. Pero kung hindi mo lang mataimingan kasi yung kanyang paglaki at yung kanyang, kumbaga, arangkada, at kung nasobrahan mo po siya ng tubig, ay nabubulok. Nabubulok po kapag ka nasusobrahan. Actually, itong kanyang ano, lagi po siyang basa kasi ano, masipag si Mister na magdilig. Yan siya kasi yung aking taga-dilig. Ako ang taga-tanim. Ito. Kaya medyo basa lagi yung kanyang mga lupa. Kaya sinasabi ko na huwag niyang didiligan yung aking mga special na mga halaman tulad ng bigonya. Yan. So, dalawa na.
Ano pa ba? Meron pa akong bigonya dito na i-transplant. Ito. Ayan, kung makikita nyo, itong bigonya na to, ang tagal na po to. Mag-iisang buwan na, pero hindi umara kasi masyadong malaki yung kanyang pat. Oh, yun naman ay medyo okay pa siya kasi maliit. Kaya i-transfer ko ulit din ito lang pat niya. Kasi medyo malaki-laki yung pat eh. Ayan. So, itong pat, ilalagay. Itong lupa niya, mga kaplantitas, kamems. Ano po to eh, binili ko po to sa ano, online. Itong mga ano na to. Kaya nung nakita kong okay naman siya, no need to put no need to add garden soil, pwede rin. Pwede mo ring dagdagan kung nagtitipid ka, pwede mo ring dagdagan ng garden soil. Yan. Nakita ko, medyo okay siya. Kaya, yun na ang ginagamit po na, ano, ayan. Itong, ano na to, bigonya na to. Maano siya, makapit sa kanyang, ayan. Oops. So, ito siya. So, transfer ko siya dyan. Ayan, okay. So, ito na. Na-transfer na ko na po lahat sila. Ayan, ganyan po. Ito, isang klase din ng bigonya din ito. Pero hindi ko alam kung anong pangalan. Nahingi ko lang po ito at medyo na pwede na siyang hiwalayin. Pero hindi ko pa ito ihihiwalay. So, titignan ko muna kung ano yung magiging bulaklak niya. Okay, hanggang dito na lamang mga kamems kung paano alagaan yung ating mga bigonya, paano i-revive yung mga namamatay nating mga bigonyang halaman. Okay? Like, share, and subscribe po tayo palagi. Salamat!